So what's up sa inyo lahat mga bro. So ito yung sigunyal ng RXT natin, yung project RXT. So ngayon papapalitan ko siya ng connecting rod, tsaka kakabit na natin yung bearing. So ito yung sigunyal natin, saka yung connecting rod. Yung connecting rod is nag-stack up na siya rito, so hindi siya ganun gumagalaw at kailangan ng palitan. Meanwhile, so ngayon uunahin ko munang ikabit yung ating side bearing bago ko papalitan yung connecting rod, kasi sobrang aga pa, baka sarado pa yung shop, no? So gagawin ko is papalitan ko muna yung side bearing. So ito nga pala yung dalawang side bearing, 6004 saka 6305. 6305 sa magneto side, tsaka 6304 sa pinion gear side or sa may clutch side. a few moments later. So ngayon ininit ko yung crankcase. Lalagyan ko lang siya ng kaunting oil, tsaka lalagay ko tong ating side bearing sa magneto side, which is 6305, yung malaki yung buto sa gitna. So pupukin ko lang siya ng kaunti para pumasok siya. Meanwhile, So ayan na mga bro, pasok na ang ating side bearing sa magneto side. Lalagyan ko lang siya ng counting oil para maganda yung play niya. So sunod naman natin yung sa kabila. So same process lang dito sa kabila. Initin ko lang tong crankcase para madaling ilagay yung bearing. So ngayon mga bro, tapos ko lang init yung crankcase, lalagay ko na yung side bearing. So ngayon lalagyan ko siya ng counting oil para madaling ilagay yung bearing. So yun, pasok na po agad yung bearing. Ganun lang siya kadali kapag ininit yung crankcase. So ayan, lagyan ko lang ulit siya ng oil para mas maganda yung play. So lagyan ko lang siya ng oil para maganda ulit yung play niya. a few moments later. So ayan guys, assemble na tayo. Nakuha ko na yung ating sigunyal kasama ng ating bagong connecting rod. So ito siya, kakabit ko na ngayon sa ating crankcase. So medyo hirap siyang ilagay, no? Meanwhile, So ngayon nalagay ko na ang ating sigunyal. Medyo pinahirapan ako, no? Pero nalagay ko na siya. Sunod naman is transmission. Sunod, so tapos ko na siyang nilagyan ng tray van. Ang susunod naman natin gagawin is ilalagay ko yung center crankcase. So itutulak
Lang natin siya ng ganito hanggang sa pang-abot silang dalawa. A few minutes later. So ayun na nga guys, nalagay ko na siya. So konting tulak pa. Yun. So ayun na nga. Pasok na siya. May konting uka pa siya rito pero masusolusyonan yan gamit yung tornilyo niya. So punasan lang natin siya. So ang susunod is yung crankcase bolts. So sunod naman natin tong oil seal. Okay mga kuys, sa kabila naman tayo. Is ito, shifting shaft. Okay.